mga gamit para sa ating pag-vlogs. So, kagagaling ko lang ng trabaho at kakauwi ko lang. So, agad ako, nag-video ako para sa inyo. I-share ko lang yung mga nabili kong gamit kasi, gusto ko lang share. Kasi nag-save sila. So, dati na talaga ito. Pero, ngayon masaya ako kasi nag-save sila. So, nakamili ko ako. So, unang natin bubuksan is hindi, ito po, isa po gunting na monopod, self-picture monopod siya. So, binili ko, actually meron na ako nito, maliit lang, 4-star lang siya, so sobrang affordable na nabili ko sa isang online store dito. Tapos, nung nalaman ko na nag-sale sila nito, nakita ko sa store nila, so binili ko siya kasi na-amaze ako. Buksan natin. Ganito siya itsura niya. So, ang maganda dito kasi may siya, pang bluetooth siya. Ganito siya. Iko-connect mo siya sa bluetooth mo. Tapos yun nga, ikaw mag-picture mo. Pilit-pilit. Yun yung maganda. Tapos, pinakaganda dito na kaya gustuhan ko talaga siya is pwede mo siya i-adjust pataas ganyan. Pwede din dito, pataas mo. So, pang-set talaga siya kung meron kang group. Mag-picture ko yun. So, matutuwa talaga kami kasi sobrang ganda. So, na-try ko siya. So, ito. Salagang dati, 60 star lang siya. So, nung nag-sale sila, naging 30 star lang siya. So, nung nalaman ko talaga na bilhin ko talaga siya kasi affordable talaga siya, guys. Okay? Pang-vlog. Pang-vlog talaga siya. So, sobrang malaking tulong to sa akin. Okay? So, lagyan natin. So, next is ang last one na nabili ko para sa vlogging life ko. Tsaka hindi lang na parang talaga siya, pero hindi lang siya parang pang vlogging life ko. Parang talagang naging masaya lang ako na nabili ko siya. Okay? So, ganun. Wireless microphone. Kahit. Hindi ko alam para pagbabasa nito. Basta yung speaker siya. So, black yun ang pili ko kasi actually wala na ako pang choice kundi black na lang. So, natin siya. Ito pa lang siyang microphone na to. May FM radio na siya. Pwede kong picture. At saka, parang gusto yung headset or record songs. Pwede siya pag may record songs. Tapos i-iPhone. So, guys. So, ito na siya. Wala na siya sa plastic. Pero may plastic talaga siya, guys. Kasama siyang dalawang cord. Naka-plastic to tree. Nuklan ko lang na muna kung tapos, so, iko-connect mo siya. Kailangan mo siya i-connect sa Bluetooth. So, try natin na. Try natin siya. Actually, maganda siya kasi nababago yung boses mo dito. Kailangan. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
hindi pa ako nakabisa. Hinay ko talaga to para makita niyo. So, tayo ng kanta. Okay? So, dito, makikita nyo yan. Ilaw siya. Tapos dito, guys, yung mga ano siya. Ito, on and off niya, power niya. Ito, mabago yung boses mo or re-record mo siya. Tapos next, or pataasin yung volume. Tapos ito, pause. Tapos, pag minus ng volume, or tsaka ito, record din. So, try tayo. Try tayo kumanta. Papakita ko sa inyo kung paano siya nag-change ng voice. Papakita ko sa inyo kung paano siya babaguhin. Okay? So, let's sing. Okay. Tagal mo. Let us try. Sobrang maganda siya. Para sa maganda siya. So, pwede mong baguhin yung boses. So, magboses ko na yun ha. So, try natin ha. So, yung boses ko talaga yun. Pakita ko sa inyo kung paano siya nag-change ng boses. Pindutin mo lang to guys. Likod nito ay may liwanag. Liwanag na ito. Ibang boses. Change natin ha. Puso mo ka sa inip na mayakap. Naghihilot ang lahat ng suka. Mga lalaki naman yun guys. Try natin yung isa. Wala ako mag-isa sa laman sa liwanag mo. Lalaki din. Parang lolong-lolo naman yun. Ulit tayo. Hello? So, yun ay yung boses ko. So, 4 na boses ang niya. Una, bata, tapos biglang naging, teenager. Lalaki tapos lolo. So, 4 yung panglima pala yung original ko. So, yun gustuhan ko siya. Binili ko talaga siya kasi alam niyo naman magpapasko na. So, dahil first time ko magpasko sa Saudi, gusto ko naman masaya. Tsaka thankful ako kasi Friday yung Pasko. So, wala kami Pasko. Tagalog sa Pasko, ganun. So, yun, laking bagay na yung microphone na ito, kasama ko sa Pasko. So, gura talaga ako para naman hindi nilungkot ang Pasko. Kasi alam ko, magsisente ako, pero, of course, diba, tayo mga Pinoy, kanta-kanta, para maging masaya. So, yun lang guys, yun lang yung dalawang item na nabili ko. Sinare ko lang para sa vlogging ko, tapos para sa, wala lang, bili-bili kanta-kanta lang ko. So, yun. Share ko lang. So, thank you po sa lahat ng nag-watch, nag-share na sila ng lahat. Sana, keep on watching friends sa lahat ng mga vlog ko, mga parating kong vlog. So, thank you for supporting me. Don't forget to subscribe. Magandang araw po sa inyo lahat. Pinang bukas, ikaw ang gabay sa bawat landas. Gawin kaming liwanag para sa isa't isa. Pag-asang sumisinag sa pamilya at sa kapwa.
Ngayong Pasko, magdiriwang ang mundo. Sa pag-ibig mo'y may himala, may panibagong simula. Ngayong Pasko, babalik ang saya, dahil ikaw ang liwanag at ligaya. Ikaw lang, ikaw lang, ikaw ang liwanag at ligaya. Ikaw lang, ikaw lang, ikaw ang liwanag at ligaya. Merry Christmas po sa lahat. Merry Christmas po.